morning. Teka muna. Good morning mga friends. Nakikita niyo ako ngayon dito. Nandito kami ngayon sa may bandang river side. Dito banda sa Limerick City na lagi namin pinupuntahan. Ay laking forma. Naglalakad-lakad kami ngayon ng aking asawa. Ay papakita ko muna dyan sa may harapan namin. Harapan ko pala. Ayan ang aking asawa. Medyo nagpapakain siya ng mga swan. Ang lalaki ng mga swan. At saka mga kalapati. Ay si Lola nagpapakain din. O mga bread gusto nila. Si Tart, oy naabangan ka na nila. Hello. Ang cute, may mga maglola nagpapakain dito ng ano. Dali, sweetheart. Ang bagal mo, hagis-hagis mo na sa kanila. Huwag mo na iabot-abot sa kanila. Hagis-hagis, ganyan. Ayan, ayan, ganyan, sige. Sweetheart, para mas gusto nila, sinusubuan yata sila. Para ayaw nila nag-aagawan sila. Ayan, sige, hagis mo para makakain yung mga iba, darling. Hello. Meron pa doon sa may taas ang amo nila, nakakatuwa. Uy, ganyan ang gusto nila, pinapakapakain sila. Ang cute, sinusubuan ni Lola. Oh. Gusto ng mga swan na to. Sweetheart, gusto ng mga swan na yan, sinusubuan sila din. Iabot mo na sa bunganga nila. Hello? gusto nila iabot. Yeah. What do you want? Okay. Ikaw na kaya, darling. Sige na. Natatakot sila sa dog. Ayan, video na lang natin siya. Hello, doggy. You're so cute, doggy. Hindi nakatingin, doggy. Hello, doggy. Iswan. Nakakapo. Ayan, so cute. Sumusunod yung dog. Maganda, so pretty. Iswan. Sige na, darling, iubos mo na yan. Pero pirasuhin mo kaya. Ayan o, wag mo na mahagis-hagis. O doon. Sila pirasuhin mo, nagagawa no. O, pati mga kalapati. Ayan, cute. Nakikita nyo, mga friends. Ayan, o, si Lola, o, nakapagpakain na. Walis na sila. Banda-banda doon, sweetheart. Ayun o, hindi nakakakain. Ayan, gusto nila talaga sinusumuan pa sila. Nakakatawa. Picture naman, picture. Nakita nyo, dami pinakain ng aking asawa. Oh. Naglalakad-lakad kami ngayon. Ayan, nagpakain siya. May mga dala kami mga bread. Gusto nila pinapakain sila ng bread. Ayan. Naglakad-lakad kami dito sa may side river. Hello mga friends. Medyo naglalakad-lakad lang kami. Para lang kami nagdi-date. Ayan, nagmi-music kaming dalawa. Andito kami sa may side river. Nakikita nyo. Ayan ang aming forma. Oh. Kasi ngayon ay katatapos lang namin nag-jogging. Naglalakad-lakad naman kami. Exercise pa rin. Mamamasya lang kami dyan, banda sa city. Limerick City. Lagi namin pinupuntahang dito lang, ang laki ng aso. Lakad lang.
Nandito kami. Ayan, nakikita nyo ako. Tinanggal ko muna yung glasses ko para naman makita nyo ako. Ayan. Hi sa mga friends ko. Ang aking friend na sila Army. Nakabalik na kami galing holiday. Saglit lang kaming nag-holiday. May inom muna ako ng coffee. Inom tayo coffee. Ang aking mga friends dito sa aking channel. Ang aking mga sister. Jenny Bell. My friend Jenny Bell. Hello. Can you hold this? Hello, doggy. Cute. Dinadaanan akong dog. Ang liit niya, ang cute. Pero tinahulan niya ako. Matapang siya. Para chihuahua. Ay, binabati ko ang aking mga friends dito sa aking channel. Nabi tayo. At si Joyce TV Show. Hello my friend. Thank you sa iyong pag dalaw-dalaw sa aking bahay. Nainitan naman ako. At ang dumadalaw din sa akin channel na si Elan. Si Elan Toledo. Hello brother. At naglalakad ako. Yes. At ang ate isang ka-channel na si Adela Grandel. Ayan. Nalimutan ko pala ang ating ka-sister na si Rayo Fam Vlogs. Ayan, sis, kumusta ka na? Nabibisi ka?